Ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Ilaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurumbana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong buntag mga kababayan! Sige, palakpak pa kayo, palakpak. Palakpak pa, isa pang palakpak dyan. Sige ba, palakpakan niyo pa ako. Sayaw mga Let's go! Sayaw! Goy, goy, mga goy. Sige na! Ayun pa! Isa pa! Persing grabiha! Ako po, ladies and gentlemen, si Senador Sup Bongga! Mas bongga nga itong buntag karon kay na-address akong tapad ang pinakamamahal na Pangulo ng Purok 93.9 IFM Manila! Dagong! Oras na mga kababayan para sa pinag-uusapang rap sa dakbayan sa Kamaynilaan. Ladies and gentlemen, do, re, mi, fa, so, la, ti, do! Agoy kagilok. Agoy kagilok. Agoy kagilok. Shoot diri oh. Sige ba? Ba't niyo mo ako nirakrakan dyan? Hindi kasali yan. Nabilaong ka no? Tama na kasi kumikidlat at kumukulog na bong. Maawa ka sa panahon mong ayaw ng mga tao na umulan. Anyway, magandang araw po sa inyong lahat. Ang rap na ito, I would like to dedicate this to my PNP, Pulis ng Purok. Really? Sa lahat ng kapulisan, ito na ang para sa inyo. Let's go. Put your hands in the air. Yeah. Come on. Yo. Kumong. Hindi ako yon. 1, 2, 3. Bye. Ani-ana, mga pulis manghuli na. Sa tukhang kausapin ka para iwasan ang droga. Pulis galit sa sindikato, sinisira ang mga tao. Kaya pulis ating tulungan para kalaban, hindi manglaban. Mga pulis sa chicks lapitin, sa pag-ibig sila'y alipin. Gusto ni misis sila'y hulihin. Pag nasuntok, tanggal ang ngipin. Ay, pulis ay hindi kurap, kaya kalaban wag nang kumurap. Pulis lalaban para sa mahirap, para lahat makatikim ng sarap. Hey boy, okay ako be. Hey girl, hey, ang pangit mo. Ano man yung rap mo? Napaka-racist naman yan. Ano ba? hindi ko natapos kasi hindi ko ba natapos i-compose yung rap para ko. sa mga pulis yan, sana nagustuhan nyo yung rap ko. Hey boy, okay ako be. Hey Bongbong, tapos na yung rap pala. mo. Mapigil ka kamubuonan. Hindi ko matapos-tapos talaga. Hindi ko alam paano pa dudugtungan yung lyrics ko eh. Ganito lang yan kasimple. Pag hindi mo alam kung paano ang ending ng lyrics mo, just shut up. Alright. Okay. Uwi na lang ako. Magpa-flight ako mamaya sa Cebu. Ito na, welcome. Mag-start na po tayo. Let's go! Before anything else, I would like to say hi sa lahat ng mga
suki natin na nag-exercise kaharap ang radyo. Hindi makakapag-concentrate, mag-exercise kasi gilang tawa sa atin. Taga saan yun? Commonwealth? Taga Commonwealth sa Tas Quezon City. Sino pa yung naihi na raw? Nasa kalagitnaan ng traffic sa Siginya Tawa. Si Jerry ba yun? Naiihi, si Jerry. Naghahanap ng Salamat. maiihian. Siguro kung ako si Jerry, no? Sa akin ka na lang Mag-ihi? Hindi. Say, ginawang urinal. Sa akin na lang siya. Anyway, before anything else, ang aking mga member sa club. Isali ko na yung mga told the girls ng ating Grab driver na wala naman daw. Kinuha ko na yung mga membership noon. Kasi sabi niya, nagbago na ako Pangulo. Eh di akin na lang yan. Kinuha ko na yung mga excess. Yun, no? Let's proceed. Let's go! Oras na para sa inyo may iba't ibang klase ng sumbong. 0939-7062816. Unang sumbong mula sa ating text line. Mayong buntag, Pangulong Dagong at Senator Sap Bongga. Isumbong ko lang ang controller ng bus dito na si alias Balat. Uy. Lagi na lang kasi nagpapalibre sa mga drivers. Konduktor niya po ito na si Jerome Casas ng garahe sa 5-star bus sa May Cubao. Pangulo? Alam mo bakit nagpapalibre yan, Jerome? Bakit? Kasi alam niya na maraming pera ang driver at konduktor niya. Kasi malalalim ang kanilang mga bulsa. Hindi ko sinabing nangupit yan, ha? Malalim ang konduktor. Ang bulsa nila, ng kaya konduktor. maraming pera yan. Kaya ito si Balat, palaging nagpapalibre. Before anything else, hi kay Wawi Balat, kay Jerome Balat, kay Ronnie Balat, mga balat kayong lahat. Ay, nako, isumbong ko lang Pangulong Dagong at Senator Sap Bongga, si Elvin Barreto. Bakit? Lagi na lang kasi niya akong pinipicturan from Lemar ng Scannery ENT player ng Avenger. Oy, delikado yan, sir. Mag-ingat ka, sir, kasi picture ang kinuha sa'yo. Kukuhanan ka pa ng isang hibla ng buhok. Alam mo na ang susunod, sir. Pag magkuha yan ng Barbie, alam mo na. So, isa lang ang patutunguhan niyan. Teka na ba, si Barangon ka na. Camping. Next. Isa pang sumbong, sabi dito, good morning, Senator Sap Bongga at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang ahong mga kauban nga ri sa work. Bulano ni. Pataka raman gud sila og labog sa upos sa sigarilyo. Oy. Unsaon man ninaho, si Kiko po ito from Paco, Maynila. Ibig sabihin, That is pollution. What you're doing is air pollution already. May hit-hit kayo ng UC nyo dyan. Tapos yung upos nyo dyan pa nyo itapon kahit saan. Another pollution po yan. anong gagawin? Please, put it to the garbage. Saan ang basurahan or ashtray doon nyo ilagay. Kung ayaw nyong gawain kung ashtray ang mga bunganga nyo. Please. Di ba may sinampulan ka na sa Davao, Pangulo? Kung hindi man ako nagkakamali. Pinakain ko ng upos. Upos sa sigarilyo, pinakain mo sa isang turista, no? Chocolate flavor. Para magtanda lang. Right. Di, at least malinis na. Wala ang bahala kayo sa boy, basta malinis ang ating kapaligiran. Next. Sumbong kay Pangulong Dagong. Dito tayo sa ating mobile phone, 0916-8975-365. Hello, kababayan. Pangalan? Hello? Hello? Mukhang hindi ata ito na-connect. Ayan. Hello? What is your name? Johnny po. Johnny. Taga saan si Johnny? Taga Santol. Santol. Saan yan? Sa Santa Mesa, Manila. Ah, Santa Mesa, Manila. Akala ko yung santol mo, ibibigay mo na sa akin. Hindi sir, hindi Santolan Pasig yan? O Santolan Station? Dito po sa, Santol. One Temple. Yan. Santol Street yan sa lugar ng Maynila. Ano yung santol mo? Bangkok o maasim? Malaki ang buto niyan, sir. Nilulunok mo yung buto. Delikado na, baka tumubo yan. Dahil Sir, dyan? anong trabaho, sir?
Sir, trabaho. Ha? Oy, SJ. Security guard. La bandira. Oh, buti naman sir, hindi kayo inaantok ngayon. Hindi kayo... talaga punta rin dito kasi palagi ako nakikinig sa program kasi. Ay, salamat. O sige sir, pasumbungin mo na. Yan. Dahil hindi inaantok ang isang security guard na tumatawag, isumbong kay Pangulong Dagong. Isang ko lang yung gumagawa dito. Anong ginagawa nila? Yung nagmamas ng nagahalo sila ng simento tapos yung balat. Tapos Simento lahat ang lahat dito sa sa tiles. Tapos pag umakas sila sa tiles, klarong-klaro yung dumi. At lang ako nag-amap. So nahahalo sa minamasang semento ang dumi. Pangulo, anong gagawin dyan? Sa tiles yan, sir? Opo, yung dito sa Kasi sir, ganito yan, sir. Nung unang panahon, may kanta tayo na Footprints in the Sand. New generation na, kaya Footprints in the Tiles. Ano po ang gagawin ko dito? Hindi pa kontento. I-map mo, alangan naman ako mag-map yan. Ako utusan mo akong presidente. Pero huwag ka mag-alala, pag bakante pa yung dito, plantilla ko, kunin kitang PSG. PSG for? Pogi nga sikyo. Oh, really? Poging security guard. May bago na pala ngayon. Hindi na pala pandak na sikyo ngayon. Agi kapoy na ko ato. Salamat po. Ay, no. Dito tayo sa ating telepono 584-5545. Hello. Kababayan, pangalan. Hello. Hello. Wala, binaba niya. Dahil dyan, kababayan, kayo po ay makisaya dito dahil ang ating text line, maraming sumbong. Good morning, Senator Sap Bongga at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang po ang helper ko. Palautot kasi siya. Grabe may sumbong. Si Jay Cardo po ito ng Breadmaster. Pangulo, ano bang gagawin dyan? Yung helper daw, palautot kuno kayo. Ayun, utot ng utot. Gumawa na lang kayo ng tinapay dyan na utot flavor. Ano to, panis? Hindi ma'am, utot flavor yan. Bago po yan. Ba't may ano tong dilaw? Spanish bread? Hindi, palaman yan. Bakit may palaman ng dilaw? May overtake man ang utot mo. Kasi tabi sa kumakain. Yung mga sumbong. Hello! Dito tayo sa linya sa ating telepono. Si Ma'am Vivian, I know she's listening. Hi daw. Hello, Ma'am Meeting Vivian. natin si Ma'am... Ano yung pangalan nun? Vivian Velches. Alright. Vivian Velches. Right. Maraming salamat. Siya yung coordinator Organizer. yan, organizer. Maraming salamat, Miss Sir Vivian. Edwin Lisa. Alright. Let's go. 584-5545. What is your name? Hello. Pangalan niyo po. Anong pangalan mo? I-shoot po. I-shoot. I-shoot. Diri, oh. Asa? I-shoot. Diri. Binuo ko. Ay, naku, i-shoot. Taga saan ka i-shoot? Klaruhin ko lang. Taga Novaliches po. Novaliches. Silingan ni mo ni Pangulong Dagong. I-shoot. Tingnan ba kayo? Ginoo ko. Nagpangalan. Sandali lang shoot. Nagpangalan ka pa. Batia sa nimong Pero maganda yan siya i-rap, Pangulo eh. Sige, ikaw ang sasagot ng asa. Okay, let's go. 3, 2, 1, beatbox. Bong, tapos naman ang rap, Bong. Sige pa dito, balik-balik. Ano, wala mo tayong talimpi sa rap. Yun lang na, i-shoot diri o, asa. I-shoot diri o, i-shoot diri o, imahal ko ikaw. Bong, move on na sa rap. Uy, sa mahuma. Shoot! Shoot! Tuwa si shoot. Hello, shoot. Tuloy na ka, shoot. Nagpatuloy pa lang po ako kahapon, Tatay Dagong. Kung nagbatuli ka, uulitin natin ako ang tutuli. Kwato na yan, Tatay Dagong. Delikado. Shoot, ayaw yun, shoot. Delikado ka rin, shoot. Kay ba ang gamit.
Anyway, anong trabaho, sir? Janitor po, Tatay Dagong. Hoy, mabuhay ang mga janitor. Gagawa din ako ng rap para sa mga janitor bukas. Sa ilalim ng tulay po. May janitor sa ilalim ng tulay. Bong, huwag ka na kumanta, Bong. Janitor. Asa man mo nag-janitor shot? Ilaw po. Dito po sa Novaliches, Tatay Dagong. Sa ilalim po ng tulay. Puting ilaw. Asa mang tulay sa Novaliches? Binuha nga. Pagtarong mo, taga Novaliches bayan ko, ay mo pag-iga-iyaga. Silingan talaga, Tatay Dagong. O, wa man ko kitag tulay nga ha. Sige. Tatay Dagong. May sumbong lang po ako. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. I-shoot. Yung kasama ko po, putol yung kamay, ang galing mag-basketball. Putol ang kamay? Hello, shoot. Opo. Tapos? Ang galing niya mag-basketball. 3 points pa. Talo ka. Dapat ikaw ang magaling mag-shoot. Pangan mo palang is-shoot good. Pangan mo is-shoot tapos hindi ka makashoot. Binuang na. Pagpalit ka ng pangalan, oy. May pay pangalan mo. Palitan mo yung shoot. Palitan mo pangalan mo, shoot, ng Bulantoy. Pero don't you worry, kung hindi man siya makashoot, ako nang bahala. Kakantahan ko lang siya, mai-shoot yan. Sure ako. Okay lang, Tatay Dagong. Shoot, ikaw, palitan kita ng Bulantoy. Yung kasama mo, si Bragondol. Para na mo'y bagong ID. Asa man mo nga Bisaya, shoot? Taga Bohol, Tatay Dagong. Sus, disa mo tong bagjawa mo, hipadpad. Mga limbarok mong dagko, panglimpyo mo nga na. I-shoot diri oh. Salamat, I-shoot diri oh. I-shoot asa? I-shoot diri oh. I-shoot diri oh. Mubuo na lagi ba? I-shoot diri oh. Pasok na. I-shoot. Next. Dahil dyan, tuloy-tuloy mo tayo. Dito tayo sa ating mobile phone. 0916-897-5365. Stevenson Antuon na dahil sa pagkikinig niya, naloko na daw ang iyang ways daw. Nagkasalimuang na. Kahit saan-saan na lang, dito tayo sa ating mobile phone. Hello, magandang tanghali. Kababayan, pangalan? Weng po, ng Las Piñas. Anong name mo? Weng. Weng? Opo. Si Weng. Anong trabaho ni Weng ng Las Piñas City? Electrician. Electrician. Electrician, buhatan po na to ni siya ugrap, no? Lahat na lang ng posisyon, Pangulo. Naghana na nakog buhatonon, Ganito talaga ang trabaho ng presidente. Marami akong trabaho po. Dahil alam nyo, sanay ako sa trabaho. Pobre lang ako. Alam ng taga-Davao yan. Naman. Dahil dyan, isa kang Pangalan? electrician. Your name again is? Sir. Weng. Si Weng to, si Weng. Weng? Po. Okay, yan, nandyan si ka Weng. pa, Weng. Weng, virgin sa isumbong kay Pangulong Dagong. Virgin pa po. Dahil virgin ka, magpa-enroll ka sa aking club. To all the boys na mamahalin ko pa lang ngayon. Mapangka na tayo. Ako. Ano? May asawa na. Oh? Ay, may asawa ka na, Wing. Imposible. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko na po sila yung Indaya. Bakit? Absent tuwing Monday. So kahapon wala siya, sir. Absent tuwing Monday. Baka nagsisimba siya ng Monday, sir. Nagsi-church. Parehas kami. Kasi Monday ako nagsi-church eh. Ayaw ko ng Sunday kay marami man tao mag-church. May lang sa Monday kay gamay ra mo ba? Kaya siguro siya absent sa Monday, sir. Every Monday po nangyayari yan, sir? Opo, tuwing Lunes, laging absent. Tanggalin niyo ang Lunes sa kalendaryo nila. Para hindi na yan mag-absent ng Lunes, Martes naman. Tapos, tatanggalin na naman ulit kung si absent ng Martes. Siya na lang ang tanggalin natin. Mahurot, baka maubos ang kalendaryo.
Sir, salamat sa inyo dyan, mga kuryentes yan, ha? Alright, si Weng. Isumbong kay Pangulong Dagong. Dito naman tayo sa ating pinakamamahal na telepono, 584-5545. Hello, kababayan. Your name, please. Elmar Patangan ng Nabutas City. Alright. Anong trabaho mo dyan sa Navotas, Elmar? Doktor po, Senator Sapbunga. Butcher? Yung taga-ano ng karne? Doktor po, doktor. Doktor. Gamot ng mga pusong sawi. Anong trabaho mo? Hindi ko naintindihan, sorry. Doktor. Doktor po. Doktor ka na mga hayop? Mga hayop. Ano, hello, sir. Just to be clear, anong klaseng doktor po kayo, sir? Nang doktor ng exam? Ako po yung tagagamot ng mga pusong sawi. Tagagamot ng pusong sawi. Ba't di mo nagamot yung puso mo? Sawi. Sige, sir. Go ahead. Dahil dyan, isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, Yes. isumbong ko lang po yung mga kasama ko, Pangulo. Bakit? Pag nagtitinaw kami ng isda, Pangulo, hindi tumutulong. Pag kumakain naman, dami. Ang dami kinakain. Sir, siyempre, sir, mas maganda talagang kumain kaysa magtinda. Kung ako maging kasama mo, sir, ako rin ang kakain yan. Hindi rin ako magtitinda. Yan ang gagawin natin doon, Pangulo. Hindi naman maganda yan. Dapat magbenta din sila, sir. Pag hindi makabenta, wag mong pakainin. Sabihin mo sa akin nang galing ang executive order. Sir. Yes, Pangulo. Okay ka na dyan o okay ka na dyan? Okay, Pangulo. Ano bang binibenta niyong isda, sir? Dilis, Pangulo. Dilis. Ano pa? Payan po ba? Pasayan. Shrimp. Tanggal ulo, kaon lawas. May kalami ba? Lami kayo na mag-amping mo na, sir, ha? Mag-amping kayo dyan sa Nabotas. Mga dealer natin ng isda. Dagang salamat sa inyo, mga kababayan. At oras na para sa inyo mga iba't ibang klase ng mga paorasyon. Para kanino inyong mga paorasyon at para saan, malalaman natin yan sa orasyon later on. In the meantime, let's do the Orimos. Magsugod na kita. Simula na tayo. Para sa mga natutulog. Gagawin, Pangulo. Gumising ka. Gisingin natin. Yung Grab driver. Tumayo ka. Si Bernardo, paano maitayo yan? Ang laki-laki ng katawan ni Bernardo. Hindi yan. Hindi ba? Sino ba? Simulan na po natin yumuko sa langit. Tumingala sa lupa. Yumuko sa langit. Tumingala sa lupa. Onod, bokog, onod. Boto, laman, boto. Onod, bokog, onod. Boto, laman, boto. Simulan natin Riam Bautista sa Fedchem Industry, Leon Soberano ng Tenfold, IBO Sir Joylin Olirico, Rosana Rojas, Madam Tisha Billones, Galo Julie, mga taga Wilbase Group, Galang Antipolo, Lindon Jeffrey Berlin at Ate Mercedes. Sana'y swertihin kayo. Lin Padulip ang mga staff niya sa Bicotel sa Batangas, Don Celia sa Medifate na opisina, Hinita Melfi, Tonet Ponsalan at happy birthday Tita Vergara, Alba Franco, Labon at mga taga Happy Garments at si Kuya El Garmolis, ang mga taga Papermon, drivers pahinante, konduktor, inspektor, manager, mananahi, passenger manager, hostess, masahista, security guard,
La Bandera. Kulang pa, Pangulo. Iba pang mga posisyon na alam mo. Joseph Balmes, John Domingo, Noel Hermosa, Raymond Serapi, Jomar Oro, Cesar at Pahunostan, Angelito Roncales, Mang Paul Garcia. Happy birthday belated kay Tansong Rolyon at mga miyembro sa DDS Boys, si Merito Atan, si Canor, LB, si Joel Pigano, Kuya Ali, mabuhay kayo. Sa lahat na mag-celebrate ng birthday, ito po ang ihahandog namin sa inyo. Happy, happy, happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday to you. Isali natin Marvin Bautista, Minchi Garcia, Joanna Villano, Raymond Noro. Salamat sa inyo. Sana'y swertihin kayo. Oras na mga kababayan para i-welcome nato ang pinakatisoy nga lalaki sa balat ng IFM 93.9 Manila. Tiso! A-K-A! Mayor Vico Suti. Pinapraktisan natin mag-rap to, oh. May Pangulong Dagong. Oh. Ready sa iyong rap, sir. Bakit? Rapin natin to next time. Next time. Alright. Ready. Mayong uto, Senator Sabonga. Mayong uto, bud. And Pangulong Dagong. Mayong udto, sir. Mayong uto, mga suking daga pakinig. Yes. Your mayong udto, anong English word of the day? Today's English word for Tuesday is... What's that? What's the style? Schlock. Oh, yan ang Schlock. sinusuot ko pag may mga formal occasion. Umintri agad. Bilis ha? Bilis, Seryoso, yan ang sinusuot ko. Ang bilis mo daw, kahit ako, na-slack ako. Sa bilis mo. Slack na sinusuot Anong ko. spelling yun, sir? Schlock. S-C-H-L-O-C-K. Slack. Mali pala yun. Meaning, Cheap goods. use it in a sentence. He has such a schlock collection of houses. Cheap goods. Yeah, so cheap. It looks cheap. It doesn't look expensive. Oh, so mumurahin. Yes. Mumurahin. Schlock. Yan yung mga ano, Cheap. yung mga... My slacks is slack. Meaning, my slacks is cheap. Yeah? Or my padlock is slack. Cheap. Cheap. Maraming salamat, Boy Tisoy. Our English word of the day is Schlock. meaning Cheap. cheap. You're so slack. Wow, well, same to you. Maraming salamat po. Ay, Dagang sandali. salamat, Boy Tisoy. Dagang salamat sa inyong mga paorasyon at iba't ibang klase ng sumbong. Ako po, si Senator Sop Bongga! Maraming salamat po mga best friend at mga kababayan, at ako naman po si Pangulong Dagong nagsasabing uminom ng maraming tubig at siyempre kumain ng masustansyang pagkain para mabuhay kayo Hanggat gusto nyo. Check your oras mga kababayan. 4 minutos after mo bilangkad ang alas 12 sa kautuhon. That time check